class. So, there they are. Hi class, welcome back to my channel. And for today's vlog, after sa mga bilar and mga hangover sa fiesta, I guess everyone deserves a break. Kaning pabugnaw pala na, so we're here with Father Popoy and the group dahil sa paghagtog poles para mag pabugnaw. So yeah, so kapoy man po day hangak, but dahil wala sa hangak class, pag abutin mo muni mo sugat din sa imo pag abutin sa ubos. Tadaan! So dito ako makauban, no? Diba? So magpabugnaw mi karon kay ito lang para ma-recharge ang mga palag, ang mga hawa. So class, if it happens nga makalaan mo kalabugaw, visit Taghagtog Falls here at Kanibungan. So,
May vlog dakdak na. Sayang kay class, wala nang nakita kanina nga nakutog. Lawan lang sa, ligaligin man, nakutog, lawan. So we're heading home. Ulit namin kay Panatipal. So, yeah. So, thank you so much for watching, and yes, please do subscribe to our YouTube channel, Johnny page. May saya ako sa vlog. Sad. So, oh my goodness, hangat. Maganda naman kayo mga ilong. Naligot pa ko ngayon nasa crate ko. Natulog na ko. Karoon. Yeah. Ano ka makubuha na ni Udto ani class? Damay. So guys, mo to ang storya kang adlaw. Wait na ngayon. Mga plus pa ko.